aya. Ala, ada ubing. Anya ba'y taasino ti awan konsensya na nga agibati ti anak na sa tisango ti ridaw kon? Ala, uray no kasta. Inkedeng siguro ni Apo ana marsua kanyak to'y tuyen. O Diyos ko, agyaman ak launay. Rambakan, panagdamili, takam ti pamilya Nicolas, nakurapay ngem kinaragsak ti pamilya't makaagas. Panagdamili ti pagbiyagan mi, ragragsak ken rambak ti rag-omi. Siyak ni wansyo na loko ak, ngem ay ayatek tinaganak nga nangukup kaniyak, idi maladaga ak pay. Hoy! Tumalaw ka man ditikat makadadael kat obra! Si ka nga, Obing? Pumakadjay ka, magkat nalusak-lusak na kita ka aramida ko! Ay, anyan talaga lastigan at tanating ubingan. Si ka nga, Obing, kat awang pa nagbabay na ah? Tumalaw ka man dito! Baka magbwisit! Nagsurong ka nga, Obingan, ayakit din! Ay natapa... Kita man gatay narami di si kang Obing. Nadadail, dagit na nagbanbanugan mi nga naparami doon. Eh, hindi kita naganak mo tayo, hindi ka manipulong kay Kuana. Parang tado kang Ruby. Sutil! Nanang ko! Ang papalag na kita mapakat ka na lalaki ang aruba! Apo barok. Kat lumapan mo tumat yamin sutil-sutilin idangagong obra. Alakas toy, umay naksurutan tayo suruang kauparto at iti makunkuna adamili. Kit awan sa bali makatawi iti daytoy aparagbiagan na dikat si kantala ang anak ko.